views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Maya Paldo Kabalen, magandang araw mga karehiyon. Ako si Sonia P. Soto at welcome sa So to Speak kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Magandang araw po. Sa pag-usad ng panahon, patuloy na humaharap ang lungsod ng San Fernando sa mabilis na urbanisasyon. Bilang sentro ng pamahalaang operasyon, komersyo at kultura sa gitnang Luzon, natural lamang na itanong kung handa na nga ba itong mag-transition tungo sa pagiging isang highly urbanized city. Ngunit ano nga bang ibig sabihin ng pagiging highly urbanized city? Ano ang mga rekisito, implikasyon, benepisyo at posibleng hamon? At anong magiging epekto nito sa pamamahala, pananalapi at pang-araw-araw na buhay ng mga Fernandino? Para maunawaan natin ito ng mas malalim, panoorin muna natin ang VTR na ito bago tayo tumuloy sa ating talakayan. Ng San Fernando, Pampanga ay patuloy na nakikilala bilang sentro ng pamahalaan, kalakalan at kultura sa gitnang Luzon. Sa gitna ng mabilis na pag-unlad, pinag-uusapan ngayon ang posibilidad na maituring ito bilang isang highly urbanized city o HUC. Ngunit paano nga ba maituturing na highly urbanized city ang isang lugar? Batay sa Local Government Code of 1991, ang isang lungsod ay maaaring ideklarang HUC kung ito ay may populasyong hindi bababa sa 200,000 at taunang kita na hindi bababa sa 50 milyong piso. Batay sa halaga noong 1991, kapag natugunan ng mga rekisito, maglalabas ng proklamasyon ng Pangulo ng Republika kasunod ng plebisito kung saan magpapasya ang mga residente. Ngayon, ano naman ang magiging pagkakaiba kung magiging HUC ang San Fernando? Ang pagiging highly urbanized city ay magbibigay ng mas mataas na antas ng otonomiya sa pamahalaang lokal. Hindi na ito saklaw ng pamahalaang panlalawigan. Pagdating sa administrasyon at pondo, hindi na rin obligadong bumoto ang mga residente para sa mga opisyal ng lalawigan. Sa kabilang banda, nangangahulugan ito ng mas malaking responsibilidad sa pananalapi at pamamahala. Kailangang tiyakin na sapat ang kita at kakayahan ng lungsod upang patuloy na maibigay ang mga pangunahing serbisyo sa mga mamamayan. Sa kasalukuyan, patuloy ang pag-aaral at konsultasyon hinggil sa posibilidad ng pagiging highly urbanized city ng San Fernando. Nananatiling bukas ang lokal na pamahalaan at mga mamamayan sa pagtalakay sa mga epekto at oportunidad ng ganitong hakbang. Ang usapin ng pagiging HUC ay nananatiling mahalagang bahagi ng pagtalakay sa direksyon ng pag-unlad ng lungsod ng San Fernando. Makakasama po natin ngayong araw na ito ang tinatawag nating ama ng cityhood ng San Fernando, Pampanga, dating mayor ng San Fernando, mula 2004 hanggang 2013 at naging congressman ng lampas sa 3 termino sa 3 distrito ng lalawigan ng Pampanga. Alam po natin na malawak ang kanyang karanasan, hindi lamang bilang legislador kundi bilang ehekutibo. At walang iba kundi si dating mayor, congressman, attorney Oscar S. Rodriguez. Welcome sa So to Speak, sir. Bumati muna po kayo. Thank you, Sod. Magandang araw po sa kanilang lahat na nakikinig, nanonood dito sa popular na So to Speak. Magandang araw, Miss Sonia Soto. Thank you very much, sir. At makakasama rin po natin ngayon ang majority floor leader ng Sangguniang Panlunsod. Siya rin po ang namumuno sa Committee on Rules and Regulations and Members' Privileges, Committee on Ordinances, Legal Matters, and Quasi-Judicial Functions, at Committee on Good Government.
public ethics, and accountability. Matagal na rin po siyang naging konsihal ng siyudad ng San Fernando. Siyempre, nagpahinga siya ng konti pero muling nagbalik. At ngayon, siya po ang nagpanukala ng ordinansa at nitong tunguhin na ideklarang highly urbanized city ang lungsod ng San Fernando. Walang iba kundi si Councilor Noel T. Tulabut, sir. Magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating magandang binibini, si Miss Sonia Soto, at ang aking atyuhin, ang dating mayor at dating congressman ng 3rd District, si Attorney Oscar Rodriguez, sa ating mga tagapanood at ang ating studio guests, at sa ating po lahat, magandang hapon po sa ating lahat. Thank you very much, Councilor, for accepting our invitation kasi matagal na nating gustong gawin ito. Pero yun nga, we had to adjust kasi So to Speak is live every Wednesday on television and Facebook. Kanya lang, alam namin, meron kayong regular session ng City Council every Wednesday. Kanya we adjusted it to Tuesday. And last week naman, nagkasakit si Kong Oka, kanya hindi tayo natuloy. So we are happy na finally matutuloy tayo. We also invited the representative of DILG and representative of the Pampanga Chamber. But for one reason, hindi na rin po sila pumwede ngayon. Although they said yes last week originally, right? So siguro po sa ibang mga pagkakataon, we will invite PAMCHAM and DILG to join us again in round 2 of this discussion or part 2 of this discussion. Yung una ko pong nais ay itanong, ano po ba ang nagtulak sa inyo, Councilor? Bakit po ninyo naisip na ipanukala na i-convert na ang siyudad ng San Fernando from a component city to a highly urbanized city? Actually, 2001, na-conceive po, naging component city ang siyudad ng San Fernando. Yun nga po sinabi ninyo, you're correct. Si Congressman din, Oscar Rodriguez, siya po ang nag-sponsor sa Kongreso. At ngayon, 25 years na tayo by next year. Magkakaroon tayo ng 25th anniversary sa gaganapan sa ating siyudad ng San Fernando. As we see, ngayong pag-upo ko po, bilang 6 years po kasi nga akong nawala bilang isang konsihal, ngayong pag-upo ko, based on my personal analysis, nandyan yung Angeles City, katugtong ng siyudad ng San Fernando. Nakikita ko po yung talagang obvious development sa Angeles City. Mabilis po sa larangan ng infrastruktura, sa edukasyon, sa health. Nakikita ko po mas madali po silang umunlad kesa dito sa San Fernando. So ang gagawin po natin dito sa San Fernando, siyempre, we have to discuss this to all sectors of our community here in San Fernando. Nasa first stage pa lang po tayo dito sa San Fernando. Okay. Thank you, Councilor. Dati po kayong mayor, naging congressman for quite a bit of time, no? More than 3 years. terms, right? 17 years. For 17 years. And ang isa pong nais kong itanong sa inyo na dapat maunawaan ng taong bayan, ng mga nanonood sa atin, ano ba ang mga hakbang para ang isang component city ay maging highly urbanized city? Mahirap po ba ang pagdadaan ng proseso? Can you walk us through kung paano po gagawin yung hakbang-hakbang na proseso patungo sa pagiging highly urbanized city po ng isang lungsod tulad ng San Fernando, Pampanga, sir? Sa aking pagkakaalam, pang isang component city, pagka nag-qualify na siya sa mga requisitos ng isang highly urbanized city in terms of population, income, and territory. Yung territory, nagkaroon na ng kaunting amendment yan. Obligasyon na ng national government, ng presidente, na i-declare ang highly urbanized city, itong component city na ito, na nakarating na sa ganong stage. However, alam naman natin na hindi basta-basta gaganoon na ng isang presidente. Kailangan magmumula sa mga affected constituents
yung galaw. Mhm. So, pagka interesado ang isang leader o yung mga leader o yung mga tao ng component city na transform na ito into highly urbanized city at namit na yung mga requisitos at kailangan na magsisimula ito, of course, sa siyudad, mag-sponsor ng isang sort of a resolution Mhm. para gumalaw ang pagdedeklara ng highly urbanized city ang presidente. But, So, sir, ang ibig niyo pong sabihin, mula sa inisyatiba halimbawa ng Sangguniang Panlunsod, papunta na sa presidente. So, unlike yung dati, yung sa component city, dadaan pa sa Kongreso, Senado. Ito hindi. dadaan dadaan ito sa Kongreso sapagkat yung resolution na yon para gumalaw ang presidente dapat papasa rin sa Kongreso. May ganun po ba? Oo. Akala ko wala na yun. Dapat magkakaroon ng imprimatur din ng Kongreso. Mhm. Yun ang ginawa ko noong ako'y mag-file ng resolution to declare the city of San Fernando from a component to a highly urbanized city. Kaya lang, nang makarating sa Senado, nagkulang ng time. I remember correctly, at that time, si BBM pang chairman ng Committee on Local Government sa Senado. Mhm. At siya ang nakaharap ko last day noong aking pagpunta sa Senado at that time. Pero nakatimbre na sa Malacanang sapagkat alam mo naman, kaibigan natin yung mga nandoon noon. Mhm. Kaya nagkulang lang ng time sa Senado. So, dumaan ako sa proseso. Ang isang nakakalungkot lang, kahit na naririnig na ni Councilor, kaya nagkulang ako ng time sa Senado, tumagal sa City Council yung paggawa ng resolution para gumalaw Mhm. yung aking naising maging highly urbanized na ito. So, ang bola talaga pala ay nasa City Council. Yes. So, magsisimula sa kanila yung desisyon. The initiate move ang gagaling sa kanila. Yes. Pero, nagbabasa po ako, I was preparing, I don't know kung may pagbabagong nangyari from the time that you were in Congress and today. Because, nitong nagre-research ako, lumilitaw na kung conversion from component city to highly urbanized city, because it is already clear in the Local Government Code of 1991, there is no need for it to go to Congress and the Senate. So it is merely parang an initiative from the Council to the President. But of course, yung congressman, pwedeng makaalyado at kung magiging alyado ito, isa ito sa mga magre-rekomenda ng diretso sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Parang ganun po yung, hindi ko alam, is this a new thing? Meron bang pag-aamyendang nangyari? Kasi po, several times, marami na akong tinignan, ganun na yung proseso ngayon. It does not need to go through Congress and the Philippine Senate, sir. Hindi spelled out yun sa batas. Okay. I think 421, 425 ng Local Government Code. Pero yun ang proseso. Para mapakinggan ka sa Malacanang, para gumawa ng galaw ang presidente. Sapagkat ito hindi ordinaryong statement lang Sapagkat magkakaroon ng transformation from a component to a highly urbanized city henceforth pag nadeklara. Pero para madeklara, kailangan may galaw from I the see. Council to Congress, kung may imprimatur na or isusubong ng Kongreso yan, madali lang naman kasi yun. Via Resolution House, din. then Senate resolution, doon pupunta. So, hindi na ito dumadaan dun sa mga committee hearing, things like those, hindi na. Dumaan din kasi kagaya ng sa akin, dumaan din sa committee ni BBM noon, Senator Marcos noon.
Kaya nga hindi natuloy sa Malacanang, nabimbin sa Senado. Senado, sa Local Government Committee, LGU. I see. Because I read a letter, a resolution of the City Council addressed to Congresswoman Micah Gonzalez, seeking her support for this initiative of the City Council. So, nasa na po ba kayo sa proseso na ito? Is Congresswoman Micah Gonzalez amenable? Is she working on this, sir, Councilor? Actually po, yung first conception po ng conversion, tama po kayo. It emanates sa City Council. Mag-uumpisa po dyan, gagawa ng resolution. Before the resolution itself, kailangan mag-conduct ka muna ng mga committee hearings and successive public hearings. Yun ang tinatawag na consultations. Okay. Sa lahat ng ating mga constituents dito sa San Fernando, sa lahat ng sector. Mga youth, students, ganyan, mga professional, mga businessmen, lahat po. Yan. Isasangguni sa kanila lahat dahil kami po yung mga sanggunian, titimplahin natin sila kung ano yung kanilang yung sentiments nila tungkol dito. Okay. Kailangan ma-explain sa kanila kung ano yung pros and cons nito. Alright. Para kung mayroon silang magandang expectations. After that, the mayor will endorse the said resolution to the office of the president directly. Opo. Then yung third district representative natin in the person of Ms. Micah Gonzalez, gagawa po sila ng resolution in support of the resolution of the said conversion na request natin. Sa presidente. Yes. Kasi yung pagkakaiba po ng component city at saka ng highly urbanized city ay yung boboto po dito. Yung boboto po dito sa highly urbanized is the whole province of Pampanga. Oo, hindi katulad ng component, yun yung lamang component, tay-tay yun lang. lamang taga San Fernando. Opo, tay-tay lang. Yeah. So ngayon po, we need of course these people in order for us to campaign in favor of the yes vote dito sa San Fernando. Kasi magpe-plebiscito. Magkakaroon po ng plebiscito upon the approval of the president at takdaat po tayo ng araw kung kailan natin gagawin yung plebisito. Naisip po ng sponsor, naisip po ng sanggunian, malapit na po yung next year na halalan sa kapitan, sa barangay election, SK election, para makatipid ng konti, baka pwedeng isabay. Opo, yung plebisito ng highly urbanized ng San Fernando. So, ganun po yung, hindi po siya ganun ka-complicated kasi po hindi hawak ng Senado at Kongreso yung pagko-convert ng highly urbanized. Kasi hawak po ng buong probinsya. Kasi po nangyayari sa mga iba, dahil minsan natatalo yung yes, nanalo yung no, dahil po ayaw nilang ma-detach yung kanilang component city, dahil mababawasan yung kanilang IRA, ay yung NTA na tinatawag ngayon na National Tax Allocation. Kasi nga, mababawasan yung population. Tulad po natin dito sa siyudad ng San Fernando, overwhelming sa minimum na tinatawag natin, alam ng mga kababayan natin to, natin 200,000 lang ang minimum requirements, yung ating population. Our population now is almost 347,000. Yung voting population natin dito is 207,000. Yung ating pondo, yung perang pinag-uusapan natin is 50 million yung ating requirement sa minimum requirement. Pero ngayon, ang income ng San Fernando ay... Sa local source natin, sa local revenue, is 1.4 billion. Sa NTA na nakukuha natin is 1.3 billion. That is equivalent to almost 2.7 billion a year. Pero pag naging highly urbanized tayo, marami tayong may attract na foreign investment o local investment sa ating infrastructures dito sa siyudad ng San Fernando. Pero, kailangan maging alisto
yung mga nanunungkulan. Kasi ayaw natin gumaya sa Ah. Metro Manila. Yeah. Opo. Maraming problema sa Manila, naging highly urbanized sila. Like for example, number 1, traffic, floodings, perennial floodings. Yan, nagkakaroon po ng problema dyan. Dahil highly urbanized siya, migration, yan po, magkaroon tayo ng masikip dito at magkakaroon tataas lahat yung value ng properties dito sa siyudad ng San Fernando. At marami po pong iba. Okay. Thank you for that explanation, Councilor. Nasabi ninyo, Kong Oka, nung kayo congressman, noong 2013 to 2016, kayo ay nagpanukala na i-convert na ang siyudad ng San Fernando sa highly urbanized city. So, gusto ko malaman kung handa na noon ang San Fernando, lalo bang handa ngayon? O may mga factors kayong nakikita na nakaapekto sa kapasidad o kahandaan ng siyudad ng San Fernando para magkaroon ng, sabihin na natin, agam-agam na ito ay gawing highly urbanized city, sir? Noon, walang agam-agam. Yung mga, kasama natin, you remember, naging city administrator ka and thenceforth, bahagi ka rin ng mga galaw ng siyudad kahit na wala ka na as city administrator. At si paring Levi Laos noon, kasama-sama natin sa galaw ng siyudad, wala ni isa man sa kanila ang nag-object o nagkaroon ng agam-agam na hindi makakaganda sa business. Ang possible transformation ng siyudad into a highly urbanized city. As a matter of fact, and ito'y, ewan ko kung ginawa niya na councilor, I think it has to be done. Noong ako'y tinimbrihan ko na ang gobernador, si Kumari Lilia. Although under the law, hindi naman specificamente kailangan ng kanilang imprimatur. Well, for practical reason, tinimbrihan ko na rin. Kasi kagaya ng sinabi ni Councilor Tulabot, after the imprimatur o pag-ayon ng Presidente via a statement or declaration na highly urbanized city na ito, magkakaroon pa rin ng plebisito for the people of the affected area or Pampanga. Kung talagang The entire karamihan sa kanila province. Agreeable to the transformation. So, kung ang probinsya hindi natimbrihan at medyo kukontra, tagilid ang galaw ng siyudad sapagkat province-wide yan ang galaw sa isang plebisito for the approval. Kahit na simple majority lang yan, province-wide, palagay ko ay mahihirapan din ang siyudad. Unless may imprimatur or silent approval man lang ang provincial government for the transformation. So, posible palang magkaroon ng mga political dynamics, lalo na dahil sa naging resulta ng halalan nitong 2025 at yung mga naging, yung political labanan. Kasi ang namumuno sa probinsya ay mga Pineda, Governor Pineda, and Vice Governor Dennis Pineda. Ang pinatakbo nilang mayor ng San Fernando noong 2025 ay Pineda, si dating board member at dating mayor ng Lubao na si board member Maylin, Pineda, Cayabyab. So, parang may nakikita ako na magiging political implication kung hindi matitimbrihan at kung hindi papayag ang provincial government o ang mga Pineda na sila ang namumuno ngayon sa probinsya dito sa planong ito na madeklara ang San Fernando na highly urbanized city. Pero ibibitin muna po natin kasi kailangan po nating mag-break. Huwag po kayong aalis, babalikan so to speak.
Nagbabalik po ang So to Speak at ngayon naman ay pag-uusapan natin yung binabanggit kanina ni Councilor Noel na parang consultation na ginagawa nila. No? Kasi nabalitaan ko yon at napanood ko rin yung mga news kaugnay ng mga sectoral consultations at may mga nakausap nga ako mga leader kababaihan. Tinanong ko sila kasi nakita ko sila na nag-attend nung isang meeting po ninyo at tinanong ko sila kung meron bang tumututol sa kanila. Ang sabi nung ilan, yung iba hindi namin naintindihan pero meron din kaming mga naiintindihan, sabi nila sa akin. So, nagtatanong sila, ano yan, oo ba kami o hindi? So, apparently, kailangan pa ng mas paliwanag. Kanya nga po ginagawa natin itong talakayan na to para mas maunawaan ito. So, sa initial na encounter po ninyo sa mga sektor, counselor, doon po sa mga nakausap nyo na, ano po ang timpla? Ano po yung general sentiment na nakuha po ninyo? Meron po bang pagtutol o meron pong talagang sang-ayon dahil parang yung pagkakataon ay hinog na? Katulad ng sinabi kanina ni Kong Oka, noong as early as 2016, para sa kanya hinog na at qualified na ang siyudad ng San Fernando na maging HUC. Ano po ang inyong ang inyong pulso? Base po sa 3 successive committee hearing pa lang po kami sa infancy period pa kasi. Lahat po ng halos naging resource speakers natin, ng invited guests, parang excited sila na in-explain po natin sa kanila kung ano talaga yung magiging nila kung sakaling na-aproba yung highly urbanized city, yung siyudad ng San Fernando. At saka sabi na pa ng iba, it's about time, we will support you. Yung iba pa nga, nag-offer ng kung paano kakampanyahin yung mga sa probinsya mismo. Sabi na, yung mga ating mga organizations gamitin natin. Hindi lang po kasi yung iba na in-invite namin, nag-e-exist yung organization na yan, yung tinatawag na civic society group or organizations. May mga organization din sila sa mga ibang municipality. So sabi nila, are willing to help. Sabi niya, i-convene namin yung aming chapter, tapos magkakampanya tayo. Sabi ko, wala pa tayo dyan. Wala pa tayo dyan. Once we have our numbers, at nakita na natin at narinig na natin sa mga kababayan natin dito sa syudad, at sila, almost majority, ay pumapayag sila, that is the only time na pwede na tayong pumunta ng Kapitolyo. Kasi kung pupunta tayo ahead of time, tapos hindi naman pala sila nakahanda dito mismo sa syudad, parang hindi siya naayon sa oras. So, ang gagawin po namin, survey muna at yung sinasabi nyo, a sort of an exploratory talk doon sa mga concern dito ng mga negosyo. Tapos pagdating po ng araw, siguro mga first quarter of next year, nandiyan na tayo, kakatok na tayo sa opisina ng ating gobernador para ma-explica din sa kanya kung ano ang maganda para sa siyudad ng San Fernando. And mind you, hindi lang po sa siyudad ng San Fernando to. Kasama na po yung Karatig Pook natin dito. Kasama na po yung Mexico, kasama na yung Bacolor, kasama na yung Santo Tomas. At tayo lahat, parang bibilis po, magiging buoy. Something like Salbabida, yung siyudad ng San Fernando. Bibilis po yung pag-unlad ng ating probinsya, yung buong probinsya ng Kapampangan. Kaya nga po, kami nagpapasalamat po, narinig ko po kay Tito Oka na suportado po niya. Mula po noong 2013 to 2016. Totoo nga po yung sinasabi niya. I was then a councilor. But then, dahil po hindi gaano ka-massive yung information at hindi po nakaatang sa akin yung committee, so hindi po siya nag-move. So iba pong mga aspeto o programa yung naipasanapin namin noong panahon na yun. Okay. Kanina we were talking about kasi the timing, no? And after the 2025 election na medyo naging
naging matindi yung labanan dito, no, sa electoral politics. At may nabanggit kayo, Kong Oka, nung congressman kayo, na tumimbre kayo sa governor, Governor Nanay Lilia Pineda, no? At sabi naman niya okay lang, no? Do you anticipate the same reaction following the 2025 election? Meron ba kayong nakikitang posibleng different attitude ni Governor Pineda dito sa move na ito na i-convert ang San Fernando from a component city to a highly urbanized city? Kasi pag component city, nasa ilalim ka pa ng ambit ng provincial government. Hindi po ba sila ang sanggunian ang nag-aaprubaha ng inyong budget? Pati po yung mga ordinansa, dumadaan pa po sa kanila, no? Pag component city, parang nanay mo yung provincial government. Pero kapag highly urbanized, magiging independent ka. Kayo na ang pamunuan ng syudad ang nagdidesisyon na nung lahat ng aspeto, no, ekonomiya, politika, etc. Do you feel, because you know you are a veteran when it comes to reading, all about politics, no, sir? Meron ba kayo nakikitang posibleng hindi magiging ganun ka-smooth yung sabihin na natin, support ng provincial government dito po sa move na ito, sir? Alam mo naman, Ms. Soto, diretso lang akong magsalita kung ano ang nasa paniniwala ko. Yun ang mga sinasabi ko. Yes, sir. Alam nyo, may mga dynamics yan. Political realities would dictate the outcome of this noble move. But political realities will also play a big role. Noong panahon namin kasi, Councilor, si Governor, nakikiayon sa mga galaw ng national government, si Pinoy noon . Tapos ako, alam nila malapit ako kay Pinoy. So, isa yun. Although, ginawa ko rin yung mga groundworks. Nung makita kong approved itong aming galaw for the highly urbanized city move, tinimbrihan ko si Kumare. At fortunately, tumango. Doon ko tinimbrihan ang siyudad to make the immediately the corresponding resolution para magkaroon na ng galaw habang nasa Kongreso ako, ang si Pinoy nandiyan. Unfortunately, it took the Sanggunian. Hindi ko naman sinisisi si Councilor. Isa lang siya sa marami noon. Siyempre, hindi dita rin noon ang Vice Mayor Round. Hindi ko alam kung bakit tumagal ng more than 6 months bago sila nakagawa ng resolution. Nung binilisan ko doon, hindi naman basta kasi gagalaw ang Malacanang without the move of Congress. Kasi magbabago lahat ng mga record niyan Kahit formally, hindi ganyan ang proseso o ang dapat na tingnan, yun ang nangyayari. Kailangan matitimbrihan at magkakaroon din ng suporta ang Kongreso. So, nagpala ko ng resolution doon. Inantay ko ang resolution coming from the... And then doon ko pinagalaw ng gusto noong matanggap ko na yung kanila. At nakarating nga sa Senado. At last few weeks na lang sa Senado. Pagdating ng second reading, na it so happened na last day na ng session, pinuntahan kami ni BBM, nakipagkwentuhan lang ng kaunti, hindi man siya held ng meeting ng chairman ng kanyang committee. So, ganun ang nangyari noon. This time, I won ko. No? Sa narinig kong pag nanarrate mo ng kasalukuyang sitwasyon sa political realities dito sa Pampanga,
I think it will be a challenge to the author, Councilor Noel. Pag napatangon niya yung provincial government doon, napakagandang achievement yon. Sapagkat makakasiguro na tayo ng highly urbanized city dito sa ating lugar Yeah. if it were so. But kung walang imprimatur at kung either openly or silently lalabanan ng provincial government yung galaw ng syudad, it will be a real challenge, a fight, a political battle that will affect the transformation from the component to a highly urbanized city. So you're saying, sir, na posibleng covert or overt yung opposition coming from the provincial government. Pwedeng silent or, loud, no? Talagang opposition. Do you anticipate the same, Councilor? Meron ba kayong pakiramdam? Yes, of Ganon. course. Oo. Yung pong political, Oo. kasi yung sinasabi niya, the political arena is Pampanga and San Fernando last election. Now, for me, hindi ko naman po talaga tinuturing nakalaban yan eh. Siyempre, matagal na po silang nandyan, institution na halos sila nandyan sa Kapitolyo. And I think very positive naman kung sakali, ang tingin ko, kung magpapaalam kami, wala naman po akong nakikitang masama doon. Since they are the elected governors and vice governor, kung sakali naman, I thought isa-set aside muna yung politika. This is for Pampanga, not San Fernando alone. Kung iisipin lang talaga yung development, hindi naman sinusolo ng Pampanga. At hindi naman inaako lahat natin yung credit. Hindi, kasama din sila. Kapag halimbawa, nanalo yung pagka-highly urbanized na siyudad ng San Fernando, that is also credit under their administration. Kasi pag naging madamot tayo dito, alam naman natin kung ano yung vested interest ng mga politicians nowadays. Pag hindi tayo nagbago sa paningin na ganyan, hindi tayo talaga aasenso. Parang may crab mentality tayo. Kasi alam naman natin, malaki talaga ang idudulot na developmental ng highly urbanized city kesa doon sa matagal na tayong component city. Yeah. Opo, Okay. kaya yung pagkakaiba lang po, nung nagpaalam si Tito Oka kay governor noon, tumango siya ng mabilis kasi nga, hindi naman tayo mawawala sa administration ng Kapitolyo. Nandyan yung Kapitolyo, sakop ng San Fernando, at saka capital tayo ng Pampanga. So, hindi naman nawala. Nadagdag pa nga eh. Ngayon, hindi. Mawawala siya. It is totally detached. Madidetach siya talaga sa Pampanga. Magkakaroon siya ng total autonomy. Ang inkautos tamo po kanita, national government, direkta. Wala tayong dinadaanan na. Sinabi po nyo kanina, yung pagre-review ng ordinances, pagre-review ng mga budget, pumupunta po lahat sa Kapitolyo. Kaya kung may hidwaan, magkakaroon ng delay. Pero as of this time, ang sinasabi ko po sa inyo, wala namang ganun na nangyayari. Siguro, everybody understand na kung anong nangyari nung May this year, nung nangyari ng election. O talaga bitter, napakapait. But this time, is parang healing process na tayo. Kaya ito po ay napakalaking hamon sa ating lahat. Hindi lang sa mga nanunungkulan ng siyudad ng San Fernando, pati na yung mga ating constituents dito sa San Fernando. Ito ay atin ito, yung siyudad ng San Fernando. Marami na tayong natutunan sa Manila, sa Quezon City, buong Metro Manila, na sabi na, traffic, ganun. Dito hindi natin gagawin. Gagawin natin dito, lahat ng nakita natin hindi maganda doon, dito naman, i-improve natin. Para naman sakali, yung San Fernando, kahit highly urbanized na siya, hindi siya magsasuffer sa mga disadvantage na nangyayari sa Metro Manila. Okay. So, kaya po kami, nag-usap-usap kami ng mga members ng committees at saka kasama na po ang aming mayor, ng butihing mayor, na si Vilma Valle Caluwag and the Vice Mayor Recep. Isang araw, mag-appeal kami para sakali kung bibigyan kami nung sinabi niya, ng imprimatur, o binigyan kami ng tinanguya po, o
pag tumango po siya sa amin, napakagaan ng katawan natin na Yeah. ito'y Mhm. tatrabahuhin natin hanggang next year. Mhm. Sir, sa ibang, may mga nabasa po ako, kailan lang at saka sa mga past, may mga nakikita akong debate kaugnay niyan. Meron talagang mga provincial leaders na ayaw nilang humiwalay sa kanila ang yung mga cities. May ilan may mga na-monitor tayo, Nueva Ecija, Bulacan, ganyan, kahit sa Visayas, merong mga ganyang kaso na ang nag-oppose sa para sa conversion into a highly urbanized city ng isang component city ay mismong mga nanunungkulan sa provincial level. Kanya ako ito na itanong, this is a reality. Sabi nga po ninyo, yung conversion kasi hindi lang naman yung mga technical preparedness, meron din yan, it's also political in nature. Ngayon, sir, may mawawala ba sa probinsya kung maging highly urbanized city ang San Fernando, sir? Meron bang mawawala o meron mag-gain? Sino ho ang merong mawawalan at sino ang mag-gain kapag naging highly urbanized city po ang siyudad ng San Fernando? Nasabi nga kanina na ikaw yata or si Consilor na pagka highly urbanized, talaga hindi na pwedeng makialam ang probinsya. National government na ang kausap ng siyudad. Hindi kagaya ngayon, sasabi mo nga sa budget lang, kailangan may imprimatur, may approval ang na-experience natin yun Nagkaroon ng problema tayo noon. Nung magkaroon ng problema because of 2 or 3 of the members of the board, dinidelay nila without the knowledge of the governor ang ating supplemental budget na inaprubahan for the sake of our remaining programs and yung mga empleyado natin. Kaso, malapit nang maubos ang period for the implementation of the programs. Wala pa, nandoon pa. Kinausap ko pa si Governor. Hindi ko lang kinausap. Kahit na kumari ko at na medyo pareho kaming nagre-respetuhan, dinereso ko siya. Kung hindi nila gagalawin at i-delay yung kanilang approval ng budget, kasi wala namang problema yung budget natin didemanda ko sila. Pinatawag ni Kumare yung mga board members involved, siyang nagutos. Na i-approve yung budget. Oo, napadali. So, ganong klaseng problema. Mawawala na meron ang pa ng siyudad. ganon, Hindi lang ganon. You remember, hindi ito pag mayabang, pinakamarami tayong nakuhang awards noon internationally, nationally, regionally. Sa region level nga, hindi nila alam kung paano pa mag-iimbento ng mga pangalan ng mga awards just to accommodate kasi malayo yung mga kalaban natin. Pero nakita naman ninyo, nagkakaroon din ng mga awards ang provincial. Bakit? Kasi yung data natin, kasama pa rin sa data ng provincial. Province. So talaga nakakatulong. Oo, malaki. At of course, yung sinasabi mong medyo magkakaroon ng problema tungkol kung highly urbanized city na ito, nandito sa siyudad ang Kapitolyo, another problem na tinitingnan siguro nila, yan na nabanggit ni Consilor. Among other things yan. But definitely, ako, palagi kong sinasabi sa inyo, when I decide, I always apply the balancing act theory. Sa pangkalahatang pananaw, ang mga positive na resulta, mas marami pag highly urbanized ito. Bakit? Magkakaroon ng sariling galaw, hindi na sakit ng probinsya, ang sakit dito, makagagalaw na siya ng gusto sa mga ibang LGUs na nangangailangan ng antabay. Pangalawa, kung later on, pag na-approve ito as highly urbanized,
magkakaroon ng single sa redistricting o magkakaroon ng sariling congressman ang siyudad ng San Fernando, di yung mga mehoras na dapat mapunta sa 4 na mga LGUs, mapupunta na lang sa San Fernando. Pagkatapos, yung mga mehoras na dapat 4, 3 na lang, makakaganda sa mga ibang LGUs. Na So makakatulong din talaga. Makakatulong. Makikinabang yung ibang LGUs. Well, after this kasi magkakaroon ng redistricting by force of circumstance. So ang highly urbanized may isang deputado sa Kongreso. Dapat. Pero Hindi automatic, di ba? Hindi automatic yun. Oo. Kailangan na magkakaroon ng galaw. Tingnan mo ang Angeles. Highly urbanized yan. Pero nasa kasama pa sa... yung Magalang, di ba, kasama pa? Unless na magkaroon ng move, Oo. na magkaroon na sariling Kinatawan. distrito, Oo. kinatawan. Yun. Oo. Pero tayo dito, kung hindi gagalaw ng gusto, siyempre, I will suggest also, kung highly urbanized na ito, dapat na maging lone district ang siyudad na San Fernando. Maganda Magkakaganda rin yun. Marami mga positive effects. Oo. Tapos, mapupusna na natin ng gusto yung clustering, yung metro San Fernando, yung mga galaw for the total development of the surrounding areas na kailangan ng syudad ng mga yan, medyo makakagalaw ng gusto. Mga positibong epekto yan. Kaya natutuwa ako nung marinig ko upon your invitation na there is a serious move to effect the declaration of this city into a highly urbanized one. But may proseso nga. At ang kaunting problema nga doon, Noel, political realities dictate the tempo and the ultimate result of your move. Wag nating wala yung power ng provincial government to this effect. Sapagkat sila ang dumidikta talaga ng tempo. This time, nasabi na yata ni Ms. Soto yung kanina earlier. If naririnig ko yung after doon kayo pupunta doon, maganda kung magkakaroon talaga ng full understanding and final imprimatur. Not because kailangan ng imprimatur. No. Kailangan lang kanilang serious na pagtango para walang kokontra pagdating ng tinatawag nating plebisito. Plebisito. Alam mo naman ang kalakaran dito sa Pampanga. Mga leaders ang gagalaw dyan. Oo. Precisely. Okay. So, itong pinag-uusapan natin, parang lumilitaw na kayo po ay nagkakaisa, no? Ayun. You are supporting the City Council's initiative Seriously. para maging highly urbanized city ang San Fernando. Meron parang ilang mga nabasa ako na mga agam-agam, no? Tungkol sa pagiging highly urbanized city. Halimbawa, pag daw nag-highly urbanized city na ang San Fernando, hindi na raw ito ang magiging kabisera ng lalawigan ng Pampanga. Pero when I research further, marami namang mga highly urbanized cities na nanatili sila na sila pa rin ang kabisera ng kani-kanilang mga lalawigan. So, meron bang tsansa na o nakalagay ba sa batas, councilor, sa inyong pag-aaral, na kapag naging highly urbanized city ang San Fernando, hindi na siyang magiging capital of Pampanga or kabisera ng Pampanga at maililipat na ang kabisera sa ibang mga lugar o hindi ito automatic? Sir. Actually po, there is no written law sa pagiging capital ng siyudad ng San Fernando just in case na approve yung highly urbanized city. Pwede pong imantini ng Pampanga. It depends upon the province. Ngayon, kung sakali, it is matured and ripe na po. Kung pwedeng pumili ng ulit ng kabisera, it depends na naman yan sa province kung papalitan yung San Fernando. Pwede naman po na imantini yung pagiging kabisera niya. Marami po dito sa atin, sa Pilipinas, na
province sila, tapos kabisera nila yung highly urbanized city. Yeah, Opo. I saw the data there. Opo, meron po. Okay. So magbe-break lang muna po tayo before we return for our third and final segment for So to Speak today. Wag po kayo nga alis, babalik po kami. Nagbabalik po ang So to Speak at nasa huling bahagi na po tayo ng ating talakayan. We have another 25 minutes for this discussion. Tayo po ay tumatakbo ng 1 hour and 30 minutes So to Speak. Okay, so ngayon naman, ang isa sa mga agam-agam o mga katanungan sa mga kaisipan ng mga mamamayan, di ba kapag highly urbanized city, dapat mas superior ang lahat ng serbisyo. In fact, dapat, maski na ang kapasidad ng local government unit, dapat superior din. Meaning, hindi na pwede yung hindi pwede yung ordinaryo ka lang. Kailangan mga bigatin kayo, kasi mabigat ang requirement ng urban governance eh. Hindi ko sinasabing yung governance of a component city is simple o sabihin na natin magaan kasi naranasan ko yan kung gaano kabigat ang magpatakbo ng isang syudad kahit na component city ito. Kasi sir, 'di ba sa mga pag-aaral na ginawa na yung mga inatenan natin, ang sabi nila talagang hindi pwedeng manungkulan sa mga syudad yung mahihinang klaseng leader. Bakit? Kasi ang mga syudad ang tinatawag na engines of growth. At nag-a-attract sila ng mga tao from all over the Philippines na naghahanap ng greener pasture. Dahil nga nandito ang progreso sa mga syudad. So, lalo pang mag-iiba yan kapag naging highly urbanized city ito, tulad ng nawi-witness natin for so many years sa Angeles City. Because if we compare San Fernando sa Angeles City, definitely, kahit na sabihin na natin na nag-contribute yung former military bases ng mga Amerikano doon sa progreso sa Angeles City, maraming downside din, di po ba? Naging melting pot talaga din yung Angeles City. So, sir, hindi nyo ba na-anticipate na itong inyong sinusuportahan at tinutulak na conversion ng component city to a highly urbanized city will attract or sabihin mo na give rise to so many problems then. For example, demand for health services, disaster response, the need for a bigger capacity to address educational needs of the people, infrastructure, and syempre, yung capacity ng local government as a machinery to really run the business of governing a highly urbanized city. Sir, Kong Oka. Talagang challenge yan pagka highly urbanized city na itong atin, challenge yan sa leadership, sapagkat attraction yan ma-attract yung mga investors lalo, ma-attract yung mga naghahanap ng better opportunities dito sa ating lugar at magkakaroon ng populasyon na kung hindi talagang well-intentioned and trained at nakafocus ang isang leader, magkakaroon ng problema pagdating sa pagsusolba ng mga multifarious problems involving or as a result of a highly urbanized situation.
Now, marami akong nakikita naman worldwide, hindi ba madalas tayong one time nga naging international contestant pa tayo sa isang the most livable city. Yeah. Oo, Group E doon sa South Korea. Yeah. Naging bahagi, component city lang tayo. Pero kung highly urbanized ito, yung nakasama natin doon, mga highly urbanized cities, yung mga kasama natin finalists doon, nakikita ko naman sa siyudad ng San Fernando, kayang-kaya natin yan. Ang mga apprehension tungkol sa kapabilidad, tingnan mo si Mayor Kaluwag noong primero, kala nila hindi magpe-perform. But she is performing very well. As early as that time, ng pag-upo niya, hanggang ngayon, yung kanyang pagtayo sa problema sa promoter, I salute her for that. Because not an ordinary leader can do that. Ibig sabihin, preparado na yung mga leaders natin pagdating sa ganyan. Yung mga ibang haka-haka or mga apprehension sa pagiging highly urbanized natin, don't you worry. Don't be worrying too much about that possibility. Remote possibility lang yon. But the truth is, a highly urbanized city will propel further development. As you earlier mentioned, approve yun or proven yon. Engines of growth ang mga highly urbanized cities. At malaki po rin ang papel diyan ng ng mga career officers sa local government unit. Magagaling naman ho ang mga yan, meron po ba kayong nakikita na maipagmamalaki natin, for example, pagdating sa lokal ng burokrasya, kung papaano yung mga systems. Ang alam ko, noong pampanahon ni Mayor Oka noon, ISO na yan di ba? So ngayon ho ba, nakikita ninyo na lalong lumalakas at nagiging mahusay ang mga sistema para ang local government unit ay maging handa para dito sa inyong panukala na ito, Councilor? Meron na po kaming mga hakbangin tungkol dyan. Nabanggit po ninyo yung health issues dito sa San Fernando. Now, marami po tayong hospital dito, kaya lang mga pribado. At we host one of the biggest hospital is JBL. This is a government hospital. Regional hospital po yan. Tapos ngayon, yung balak na magpatayo ng hospital ng siyudad ng San Fernando, ayan po, na-realize na. Andyan na po siya. May budget na po rin siya. Gagawin po yan sa Civic Center. Ngayon po, tungkol naman po dyan sa education, sa quality ng education, yan po tinututukan natin. Dahil po medyo malaki-laki yung budget ng siyudad ng San Fernando dun sa local school board na alam ni dating Mayor Oscar Rodriguez, binigyan natin ng pansin yung mga teachers in order for them to alleviate their capacity to teach these learners. Binigyan po natin ng mga gadgets, yung mga estudyante, mga gamit. Para naman sakali, magkaroon sila ng talagang enthusiasm para makapag-aral sila ng mabuti. So, yung punto namin dito, yung talagang goal namin dito, kailangan lahat ng estudyante, lahat ng youth ay nasa eskwelahan. Kung mayroong mga out-of-school youth, may programa kami para sa kanila. Ngayon po, tungkol doon naman sa nabanggit ninyo na may kahandahan yung mga leaders ng ating syudad. Actually, we have pwede ko pong ipagmalaki. Ano po? May mga leader tayo dyan. Tapos, pinag-aral po ni, buti po nandito sa suggest natin. During our time, kasama po namin kayo. Pinag-aral po kami ni Mayor Oka din. Kumuha po kami ng master's degree sa public development at pinag-doctorate degree po niya kami sa University of Makati. Apat po kami. Si dating Consilor Nelson Lingat, si dating Consil Alex Pachu, ako, si Harvey Kiwa. Po, nag-aaral po kami talaga para sa i-dedicate namin yung napag-aralan namin kung anong magandang gagawin dito sa siyudad ng San Fernando. Alam naman natin, pag LGU,
yung ating mga clients dito, i-monopolize natin. Hindi naman sila pwedeng pumunta sa ibang LGU, dito lang talaga sila. So ang ginagawa po natin, doon sa nasabi niyong ISO, yun po. Ang ginawa po natin ngayon, in-ready na natin. Yun sa nag-avail pa po tayo ng information technology, sa AI, mag-i-invest po tayo by this year. Doon sa traffic management, sa paggamit ng mga coded yung sa QR code. Marami na po tayong improvements ngayon na in preparation in the future. So kung tungkol naman po dun sa natin sa population, yung sinasabi nila, that is para bang automatic. Pero kahit automatic, yun po i-regulate natin. Titingnan lang natin kung anong kapasidad ng siyudad na San Fernando yung pwede niyang i-accommodate. Kasi marami pong migrants Kasi maganda yung edukasyon dyan, maganda yung healthcare dyan, maganda yung trabaho dyan, maraming trabahong available. So, tara, punta tayo na San Fernando. Pero titingnan po natin kung talagang yung pupunta dito ay pwedeng maging productive dito sa San Fernando at pakikinabangan ng siyudad na San Fernando. Kaya po yung 35 barangays ngayon, yung lahat ng mga barangay council, barangay captains, ay kinakausap din natin tungkol dito sa development na to. Para sakali, makatulong din sila at ma-disseminate sa kanilang mga barangay yung balak natin gawing highly urbanized city yung siyudad ng San Fernando. Wala ho bang mawawala sa tulong ng probinsya sa San Fernando? Meron bang binibigay na tulong ang provincial government sa San Fernando? Sir, sa inyong pag-aalala? Well, nagtutulungan ng siyudad at ang probinsya at that time. Pero wala akong natatanda ang substantial need ng siyudad sa tulong ng probinsya. Makakatayo ang siyudad. Mas ganun yung niya. Pero, kung mag-highly urbanized city, mas lalaki ba yung national tax allotment, yung NTA, mas lalaki? The same po, the same lang. The same pa rin. The same. So, ang posibleng lumaki yung local tax. Local revenue. So, ang local revenues, ang ibig man sabihin yan, tataas din ang taxes dito? No tax adjustment. Kasi po, yung ating, yung nasabing mga local revenue, ayan po ay every 5 years, ina-adjust po yan in compliance to the directive of the Department of Finance and Department of Budget. Kasi po yan, uobligahin ka talaga ng national government. Para naman yung national government, BIR, alam niya yung magkakaroon siya ng adjustment sa mga milyar, ganyan, sa mga business, ganun. Pero walang automatic po kasi yun Kahit walang ordinansa o resolution from the city council, automatic pong tumataas yan gradually. So, hindi po tama sabihin noon, component city, nagkampanya kami na noon, that was then Mayor Dr. Ray Aquino. Nagkampanya kami, yung mga sinasabi na, tataas yung tax dyan pag ginawa nating component city yan. Yung iba po, naniniwala, natatakot. Yun, naka-garner lang kami ng almost 97% dun sa yes. Kasi po, in-explica po namin, nag-barangay to barangay po kami. Hindi po totoo yun. Wala pong epekto yung pagtaas ng tax. Yung pong pagtaas ng tax, ay yun ay regular ginagawa ng national government. Inuobliga po talaga yung mga local government units talaga. Kailangan mag-adjust na dahan-dahan. Yun lang po. Pero walang tax dahil highly urbanized tayo. Opo. So talagang ang alam ko noon pa man parang ang isa sa mga nyo noon, yung parang direksyon sa LGU, sir, yung dapat wag maging dependent sa IRA pa nun yung IRA, Internal Revenue Allotment na ginawa ng NTA, yung National Tax Allotment. Ang sabi nyo noon, hindi pwedeng nakadepende tayo sa IRA. Kasi meron possibility na kapag nahihirapan yung pambansang pamahalaan, hindi natin agad makukuha yan. Kailangan mag-develop tayo ng mga new funding sources locally. So parang ganyan po yung sinasabi nyo. Sabi nyo kanina, Kong Oka, kapag ito highly urbanized at nabanggit din ni Councilor, magdadatingan ng mga investors. Ano pa ba ang areas for investment sa San Fernando na nakikita ninyo?
Well, ako noong yung last term ko, tiningnan ko yung sitwasyon at in-encourage ko yung gobyerno, yung national government noon na ang madaliin yung mga convergence rules, tourism potential rules, preparatory to the coming of this development. Especially a highly urbanized one. Palagay ko sa tanong mo, hindi masyadong magiging problema yung pagdagsa dito ng mga tao. Sa aking pananaw, sa aking counting experience, development pa, progreso pa ang dala-dala ng mga yan eh. Pag pumunta dito, unnecessarily magtatrabaho yan, gagastos, magkakaroon ng mga additional movements, magkakaroon ng, alam mo naman ng mga investors, ang tinitingnan dyan yung mga potential buyers. Pag lalong dumadaming mga tao, lalong na-attract ang mga investors kasi mas maraming potential buyers sila, di ba? Mas maraming potential skilled workers silang makukuha. Mas marami yung possibility mag-progress or gumanda ang kanilang business because of the presence of these people, of the population, na siyang magiging kalakang bahagi ng kanilang mga customers. Eh lalo na kung ang dadatnan nila ay good governance, yung hindi nakakatakot puntahan ng isang investor, kagaya ng panahon natin. Yung ease of doing business na tinatawag. Yes. The ease of doing business. So, hindi nakakatakot yun. Accepted yun, and it should be welcomed very well by the leadership of the city, the highly urbanized city, so to speak. Yes. Councilor, sa inyo pong mga plano, base sa mga pag-aaral ninyo, ano po ba talaga yung mga, in the next few years, yung mga areas na kung saan pwedeng mag-invest sa San Fernando, yung mga investor, foreign and local or national, Manila-based investor, sir? Yes. Unang-una po, yung Ciudad ng San Fernando, it composes of almost 67.7 square kilometers. Maliit lang po siya, compact siya. Pero ganun pa man, meron tayong mga areas for land development. By the way, nagkaroon na po kami ng moratorium sa mga subdivisions. Huwag na muna sa mga subdivisions. Wala na muna magtatayo ng new subdivisions. Opo, wala na muna po sila. Kasi po, we need our vacant lots for the development nga po. Hindi yung subdivision. Yung mga subdivision nating existing ngayon, marami pa pong bakante talaga. Mga Totoo 10 o 15% pa lang na-filled up. Kaya lang, kaya kami panukalang for 5 years na moratorium na wala mo ng approval or reclassification na subdivisions. So para po ihanda natin yan, sakali may gustong mag-invest na kung sakali manufacturing, halimbawa, or whatever na iniisip nating industrial, ganyan, bandang north, pwede po yung mga yan. May mga maluwang pang lupa dyan sa bandang Kalulot, Panipuan, hanggang Malino, papunta po dyan sa Pulong-Bulo. Marami pa po tayong pwedeng i-develop dyan. Bandang ditong kaliwa naman, sa De La Paz Norte, De La Paz Sur, maluwang pa po yung lugar natin dyan. Marami pa po talaga yan. Kaya we encouraging some developers na kung pwede, by vertical na lang lahat ng construction natin. Huwag nating sayangin yung ating lupa kasi yung lupa po dito sa San Fernando, for your information, napakamahal na po. Hindi ka na makakabili ng mura-mura. Kasi pag San Fernando, alam na yan, automatic yung real estate, mahal. Nakadikit ka lang sa San Fernando, dito ka lang sa Lagundi, o dito ka lang sa Bacolor, somewhere, mahal na rin yung lupa dahil... Exactly. Totoo po yun. Dahil nakadikit ka na sa San Fernando. Kaya nga pong binabanggit ko, ito pong ginagawa nating paggalaw, hindi naman po para sa atin lang to. Kasama na din po natin yung ibang mga towns, like for example,
dito sa Bacolor, dito sa Santo Tomas and Mexico, and other pong places here in San Fernando. Kasi po, pag umaga, alam ba po natin dito sa San Fernando, pag ganitong oras, napakaraming tao dito sa San Fernando. And most of the people that are working here in San Fernando, that came from the other towns, pumunta dito. Alam ba na, bibilangin natin yung mall dito, 4 yata ang malalaking mall dito sa San Fernando, ang liit-liit lang ng San Fernando. Yes, that's true. Yung mga negosyo po dito talaga, kaya po nakakapagbilib yung syudad, napakalaki na po ng ating local revenue versus NTA. Opo. Kasi yung NTA po natin, 1.3 billion siya, yung local tax natin, pataas ng pataas yan. Na-achieve natin yung 97% na collection. Collection efficiency. Opo. Oo. Maraming salamat po, siyempre kay Mayor at saka sa mga nanunungkulan dyan at mga naituro na rin ni Mayor kasi naiwan po niya yan, maganda na yung talagang palakad. Alam po natin, kayo, lalo na kayo, dahil diyan kayo sa journalist kayo, kapag may binanggit si Vico Soto, ano bang ginagawa ni Vico Soto na extraordinary? Wala naman. Talagang tutukyan niya yung batas. Tutukyan na, by the book yan talaga. Di kasayada rin tao Pasig. Kaya di San Fernando, we're trying to do that. Tukyan taya mo, nung naring masanting para ka rin kasyudad mo. Ngayon, yung tungkol naman po dun sa sa pagpunta dun sa Kapitolyo, ito po naman kung makikita talaga yung potential ng siyudad ng San Fernando tungkol po sa nanunungkulan. Kami po, tulad po ni Congressman Oka o ni Mayor Oka, wala naman pong permanente dito na nanunungkulan. We are not permanent on this. Mag-fade away pa rin kami. So, ito namang galawang ito, para sa atin, sa mga generation natin, sa mga darating na henerasyon natin, yan, sa mga batang bisita natin. Ganun po yan. Hindi naman po para sa personal interest namin ito. Para sa atin po lahat ito. Okay. We're nearing the end of our discussion today. Siguro we leave our audience on social media and on television as well with siguro our final message, something that they would remember and they probably would think about. Kung meron po kayong gustong pag-isipan ng atin po mga ng mga Kapampangan because they will get involved in the plebiscite, all of them. Yes. Hindi lang po mga Fernandino, no? So ano po ang dapat pag-isipan ng mga Kapampangan na kapaki-pakinabang para sa kanila sakali na maging highly urbanized city in San Fernando? Make that appeal, Councilor, being the sponsor or proponent of this resolution of the Sangguniang Panlunsod to convert San Fernando from a component city to a highly urbanized city. Sir, go ahead. Unang-una po, siyempre nagpapasalamat po ako sa pag-invite ninyo dito sa inyong impilan, so to speak. Ngayon po, ako ay nananawagan sa ating mga kaprobinsya, hindi lang po sa ating kaprobinsya, dito sa siyudad ng San Fernando. Intindihin po natin yung pinag-uusapan natin, hindi naman ngayon, hindi naman bukas, baka sa susunod na taon, magkakaroon po tayo ng mga imbitasyon. Pag-aralan, susing pag-aaral po ang kailangan dito. Kaya nga po, iimbitahin po namin kayo. Marami po tayong expectations dito. Be part of the history of San Fernando. Kailan lang po tayo naging component city? 25 years na po tayo sa February 2026. Ngayon po, pag-uusapan naman natin itong highly urbanized city of the city of San Fernando, Pampanga. Hinihikayat po namin kayo. Dito po, totoo po yung sinasabi ni Ma'am Sonia. Ito po ay isang political move. Kaya po ito ay malaking challenge sa manunungkulan at sa mga kababayan natin dito sa siyudad ng San Fernando. Tulungan po nyo kami. Ito po hindi para sa amin. Ito po ay para sa lahat ng taga-probinsya ng Pampanga. Maraming salamat po. Thank you very much, sir. At sir, your final message to our television and social media audiences, not only in San Fernando and Pampanga, but all over the world. Kapampangans are watching us. Go ahead, sir. Ako'y nakikiisa, Ms. Soto, sa naisin ng mga leaders ng siyudad na matransform ang siyudad ng San Fernando into a highly urbanized one from a component situation.
sapagkat wala akong nakikitang balakid pagdating sa progreso, pagdating sa ikabubuti ng mga mamamayan at ng lahing Kapampangan, kung magiging highly urbanized city itong ating syudad. Puro maganda ang aking nakikita diyan. Kaya lalo ako nag-attend kahit na ikaw ang nandiyan, nag-attend ako yan. Secondarily or additionally, or kaya lalo akong nag-attend sapagkat ang ating topic from a component to a highly urbanized city ng siyudad ng San Fernando. Baby ko kasi yan as early as 2013. At kamuntik nang magkaroon. Sana mas lalong develop pa ngayon ito. Mas lalong, alam ba kung bakit? Pati yung mga karatig na lugar na sinasabi ni Noel, ni Conselor Tolabot, ay makikinabang. You remember na nagkaroon ng clustering tayo, move. Group of 8. Oo, kaya lang na misunderstood ng provincial government at that time. Hindi man sinakumari noon ibang gobernador noon. Lapid yata. Oo, na-insecure. Akala nila may preparasyon na ako for governorship. Oo. Kaya kinontra nila, hindi na nila pinarating sa mga meetings itong mga mayor. That's right. But actually, it was a preparation for this neighboring LGUs to also develop or tulungan nating ma-develop. Dadating ang sitwasyon na sinasabi ni Sonia kanina na magkakaroon ng problema sa influx ng mga maraming tao dito at pangangailangan ng syudad. Pero may mga katabi tayong pwede nilang puntahan, makikinabang pa rin ang That's syudad. true. Kasi may spillover May spillover. Oo. Now, kaya nandito ako, Ms. Soto, nakikias ako sa naisin ng syudad na maging highly urbanized ito. And I address the concerned leaders na ang tingnan dito ay ang ikalagaganda ng lahing Kapampangan ng ating probinsya at additional na mga mejoras na pwede natin tanggapin because of the transformation. Sa isa lang banda, napakalaki. Tingnan ninyo kayong mga nakikinig. Yung kanyang agam-agam, pangamba, at pagtanggi sa ganitong galaw. Tingnan ninyo, pag nagkaroon ng redistricting, lone district ito, lone district lang, isa lamang congressman, kung kalahating bilyon lang, kaya niyang dalhin dito sa syudad for additional budget. Basta walang ghost projects. Wala yun. Kung masipag pang masipag at nakadikit pa yung congressman, kahit billion pwede. Yeah. But definitely, walang ghost project. Alam mo naman nung tayo, panahon natin, kaya tayo kawawa ngayon sapagkat ginawa natin ang dapat gawin. Noon tayo ay congressman. At sana, ang magiging galaw din ng mga leaders pag naging lone district ito, for the province, for the city, and for the entire population of the remaining population of the lahing Kapampangan. Oh, you found an ally in former mayor and congressman Oka Rodriguez. O meron na kayong resource person. Very valuable ally. Very valuable ally. Yes. At testigo, witness na yan sa development ng San Fernando. Nanibago lang ako sa sir kasi magmula kanina Misoto kayo na Misoto sa akin. Parang ang feeling ko galit kayo sa akin pag tinatawag niyo ako Misoto. Okay, maraming salamat po sa inyo, Councilor Noel Tolabot and attorney, former mayor, and Congressman Oka S. Rodriguez for gracing our program. We learned a lot from you and hopefully there will be a part 2 and part 3 of this discussion and hopefully we can invite other sectoral leaders to engage with us in a more deepened discussion. Maraming salamat po sa ating mga panauhin at sa lahat ng tumutok ngayong araw na ito. Ang usaping highly urbanized city ay hindi lamang papel at proseso, ito'y usapin ng direksyon, kapasidad at kinabukasan ng bawat Fernandino na makikinabang hindi lamang ang mga Fernandino kundi ang lahat ng mga Kapampangan.
Ang tunay na tanong na kailangan natin pag-isipan, papaano po ba maghahanda ang ating komunidad, ang taong bayan, para mag-level up? Sabi nga, importante na ngayon ang leveling up. Hindi na po pwede yung business as usual. At ang sagot ayon sa batas at sa demokrasya, sabi nga po, kailangan manggaling ang desisyon mula sa taong bayan mismo. Mapapanood po ang So to Speak tuwing Miyerkules ng hapon mula alas 3 hanggang alas 4:30 sa CLTV 36 sa official Facebook page, YouTube channel sa Free TV, at sa ating mga cable partners all over Central Luzon. Ako po si Sonia P. Soto, ito itong So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Maraming salamat po.